Good morning, MCTV. Hello. Anong, ang aga BM ah. Maaga ba? Maaga ba? Ilan mo ni? Medyo lang. Mute mo na ako maingay eh.
Bisayang Himog TV.
Good morning, guys. Si Uncle. Good morning, good morning, good morning, Merasol. Shout out. MCTV, thank you po sa iyo dyan. O, diba? Ang aga ka mag-live. Gising ka na kasi, kaya pwede na mag-live. Diba? Anong oras kayo dyan? MCTV. Aga mo rin ah. Okay tayo guys. Nakahiga pa, parehas ng kumapos. Okay. Sabi tayo guys, kape. Thank you sa'yo dyan, MCTV. Ang ingay.
Odette. Manay Odette. Shout out, good morning. Jack, JC Hosi, USA. Good morning, guys. Net lang muna si Inday. Shout out, guys. Good morning. Hi, good morning. No? Ano yung phone ko dito? No? Ito yung phone ko. No? Ito na. Sino yan? No, Odette. Shout out, good morning, Ma'am Odette.
Ayan, thank you dyan, Sir NCPD, Miss Eder. Thank you po. Smile. Smile dyan. Binibili yung smile ko. Char lang. Init. Aga-aga yan. Pawisan na ako. Oo, mamaya maliligo ako sa MCTV. Maaga pa eh. Maligo ka na biyon kung mainit. Hindi init. Kakati. Brian Kajetski, hello, shout out idol, good morning. Thank you idol Brian. Ingat mo na ako, may nagsisigaw. Brian, good morning. Kajetski. Thank you sa iyo dyan, idol Brian. Gala, good morning Manay Kagala. Shout out. Have a nice morning everyone dyan. Thank you po sa inyo dyan. Good morning po sa lahat. Ayan, sabi ni Kagala. Ang tagal mo na rin sa YT. Nang nag-uumpisa pa lang ako. Pupunta sa'yo, idol. Baka magkasabay lang tayo, ano, Brian? Parang 3 years na ako dito. Ikaw ba? Ilang taon ka na dyan? 3 years na ako dito. Kamusta ang music, Elmer? Good morning, Elmer Music Lover. Ayan, nandiyan si Kuya Elmer mo. Gala, oh. Salamat sa inyo, guys. Oh, morning Kagala po. Ang sweet naman. Sana all.
idol. Naligaw ko ako sa'yo noon. Ganun ba, Brian? Oh, yeah. Dati pa tayo magkakilala, diba? Lagi ka natin pa sa akin. Tapos, ngayon ka na lang ulit. Kumusta naman yung ano mo? Channel mo? Okay lang ba yung channel mo, Brian? Ito pala si Brian Target. Asa ka ngayon, Brian? Nakapilis ka ba? Wala. Tayo si Sir MCPB. Buti na lang si Sir MCPB nandiyan. Saka support. Ikaw, Sir MCPB, lang taong ka na dito sa YT. Matanong nga kita, Sir. Ano daw naman? Kagala ko daw. Good morning, sabi ni Mr. Elmer. Nawala ka lang? Nawala ka lang eh, kaya nahinto ako sa pamiligaw sa'yo eh. Ano daw? Hindi pa din money eh. Ikaw, hindi ka pa rin namumoni? Bakit? Itagal mo na, bakit hindi ka pa namumoni? Matagal ka na, hindi ka pa namumoni? Anong nangyari? Hindi ako nawala, Brian. Dito lang ako palagi. Tingnan mo naman. Pag busy ako, wala ako dito sa YT. Lakas lang sound mo ang day. Oo, pinatay ko na. Ayan, okay na. Manay Kagala, good morning sa'yo dyan. Kapi ka na dyan. Okay na? Okay na, Brian. Nasaan ka yung Brian? Ba't hindi ka pa na money? Ano nangyari? Nagsend ako kasi yung surroundings ko ay maingay. Ang daming ano. Kadarkan. Hello. Okay. Nag-back to zero ako, idol. Ganun ba? Sayang naman. Namoni ka na sana. Thank you so much, MCPB. Sir MCPB, salamat sa iyo dyan, idol. Idol MCPB at founder Jammers. Thank you so much. Hindi ko na you-play. Ano daw? Hindi ko na you-play. Ganun. Ano mo lang pala yung ano mo.
sayang naman yung ano yung channel mo. Kung ay lumuha ka lang, kita ha. Hindi na sana iniwan ka. At nagdurusan, napasanay katawanan na. Saan ka ba ngayon, idol? Dito ako sa Pinas. Sa Cavite ako, Brian. Mahal mo pa rin ako. Oh, kumusta naman po ang life mo? Ito, okay lang. Still kicking. Still kicking, tapos still kicking in Whitey World. Still kicking sa Whitey World. Kumusta naman ang family mo sa Bicol? Okay lang po kami dun sa Bicol. Sa awa ng Diyos, hindi naman inabot ng tubig yung bahay namin. At hindi naman kami inabot ng baha. Yun. Thank you, Brian. Nasaan ka ngayon, Brian? Nasa Pinas ka ba?
Kaso yung iba hindi pa makabangon eh. Dahil sa bagyo. Yes, ano, Brian. Lubog pa rin. Wala mga bahay. Kailangan nila ng tulong. Baka mayroong magandang kalooban sa inyo. Tumulong kayo dyan. Oo, dito ako sa Nasugbu, Batangas. Batangas ka pala? Di ba maraming ano dyan? Kaliguan. Saan ka sa Batangas, idol? Malapit ka ba dyan sa may ano? Alam mo yung bagong construction doon? Yung may Mama Mary na mataas. Ano nga lugar yun? Gusto ko mapuntahan yun eh. Alam mo ba yun, ano, Brian? Yung lugar na yun? Oo, maganda dito. Yung ano, Brian, yung bagong kino-construct doon. Na ano, na pasyalan. Alam mo yun? Yung may, parang sa Brazil na ginaya. Yung ano, Mama Mary. Hindi ka punta tayo sa Abat Kamayan. Ano daw? Kamayan? Halika, punta tayo sa About Kamayon. Oh, yun. Sa may Batangas yun eh. Malayo lang kasi. Parang pupuntahan layo. I still remember you. Doon yun sa Santo Tomas. Hindi yun sa Santo Tomas, Brian. Malayo. Malapit na yung Santo Tomas, oy. Malayo yun. Dadaanan mo yung Lemery ba yun? Dadaan ka sa Lemery. Kati-kati. Add mo ko sa FB, Brian Johnson. Brian Johnson. Nasa yati ako, nakasunglass. Ang profile ko. I-check ko later. I'll never let you go. Huwag mo lagyan ng H ang apelyido ko. Bakit? Ano ba yung ano? Ano ba yung apelyido mo?
Yan lang. Oh, Johnson. Okay. Yeah. Johnson, ah. Sounds like, foreigner, ah. Johnson. Each and every day. Dati may H yan, pero pinatanggal na namin. Ah, okay, Johnson. Brian. Ganda ng rose mo dyan, ah. Ganda ba? Thank you, Brian. Disappear now, almost alive. Naku, dapat nagsasabi niyang pupunta dun sa kamay. Dapat tinatupad. Ganun ba yun? Plan lang, plan. Wala pa naman ako sinabing pupunta ako. Plan lang, plan. Brian. Kailangan ko naman i-stretch.
Sis MJ, good morning, Sisi Croy. Thank you.
Thank you, Brian and Sir MCTV. This is MJ. Good morning. Iniwan na tayo eh. Ay, Brian. Thank you sa iyo dyan, Brian. Ito papawis lang ang host. Sis Mary Jane. Thank you sa iyo dyan, sis Koy.
Guys, thank you guys. Thank you, Sis Mary Jane. Bye-bye. Thank you, Sir NCTV. Bye-bye. Brian Kajetski. Thank you po. Bye, guys. I need to go.